Dito ulit tayo maglalaro sa CR. Tatanggalin natin tong lumang gripo, papalitan na natin ng bago. Matagal na kasing tumutulo to. Pansamantagal, ginagamitan muna natin ng tabo technique. Wala na. Pero ngayon, ayusin na talaga natin. Madali lang to kung tutuusin eh. Hindi man kailangan gumamit ng kahit anong tools. Kailangan lang natin bumili ng bagong gripo. Hanap tayo nung two-way faucet din yung meron para sa heater. Kaya tara, punta muna tayo sa Watsons ng mga tito. Pabili po. Meron kayong gripo na pang CR. Yun. Magkano po yung ganito? Saka ito, plastic naman to. 320. Ha? 320. 320 ito. 385 yung ganito. Anong feeling mong mas masarap ipangligo dito sa dalawa? Okay naman yan. Okay. Tapos ito, isang plug. Ito na lang po siguro. Isa na lang sa'yo. Apa. Bumili na rin tayo ng Teflon. Teflon. Ano ba ang ano mo sa YouTube ba yan? Oo. Baka makapag-subscribe ako. Oo. Dami-dami. Nandiyan ba yung phone mo? Wala eh. Bago magsimula, patayin muna natin yung sa main valve. Unahin natin tanggalin tong hose para sa heater. Tapos tong gripo, pinipihit lang to pa ganito. Ayan o, tubo lang siya na may thread. Linisan lang muna natin to. Baka may sumingit na dumi, ma-loose thread agad yung ikakabit nating bago. Ito yung napili natin kanina. Mas mahal ng onte, pero mas mataas yung specs, kaya dito na lang tayo. Bago pala ikabit, lagyan muna natin nito. Kahit anong plumbing job, basta tubo na may thread, dapat may Teflon. Para may peace of mind tayo na wala talagang tagas. Pa-counterclockwise lagi ang lagay. Ganyan lang, huwag masyado makapal. Baka di na kumasya. Kabit na natin. Water check. Ayos. Yung sa heater, kabit na rin natin yung hose niya. Testing ulit. Goodbye na sa tumutulo nating lumang gripo. Hello sa ating bagong two-way faucet Max Pro fully paid. Hindi ko alam kung anong pwedeng gawin dito. Siguro try na lang natin i-post sa marketplace, baka may bumili.